Ano gusto nyo ako gusto? Palangga ka sa scientist. Hindi nakabalumang utis. Hindi ka magpalangga sa pulis. Kahit iglima na ilamise. Nang araw pa lang minahanda kita. Palangga ka mo kahit kay mayo na kami mangkuti. 君の虜になってしまうわきっと Magpalangga ka sa HRM. Ay mayo na kayo magluto. Namit, magandang galuto. Matagal na panahon, nakita balak tanongin. May pag-asa pa ako, bakit di pa sagutin? Palangga ka sa siman. Dahil hindi na sila kabalo, manghulid sa iba. Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka. Tuwing lumalapit ka. Palangga ka sa mango. Ay di kami kabalo manginto. Palangga ka sa electricity. Takot sila kurente. Takot nila lang dalawa. Pos, makorog-korog. Love you. Nahin kita.